Dito kami sa park. Ay, bumili ka be? Jadi kore. Kore dito. Taas masyado yung Pwede man, Pi. Pasko sa summer. Dito kami sa Catbalogan City Park. Dito na lang mga pwede. Yan mga kasama namin. Nagbanding ang pamilya. Hello! Pasyal-pasyal ang bibi. Oh, asan ka? Asan ka? Nasa ano tayo? Lunita Park. Oh, ito na kami sa likod.